Hi, I'm Regine. I'm 28 years old. I'm turning 29. And my hobbies are swimming, dancing, lifting. Hi, Maka! Sleeping. Welcome back to our channel. And today we're going to make a easy taho recipe. Kung bago kayo sa channel namin, don't forget to click the subscribe button at yung bell button para ma-notify kayo every time na may bago kaming upload na video. Kung nai-miss nyo na yung taho, dahil nga sa nangyari ngayon, hindi na nakakadaan siguro si Mang Taho or Manong Taho or Kuya Mang Tataho or kung nasa ibang bansa kayo, ito yung simple recipe ng taho na pwede nyong gawin sa bahay. Ito yung mga ingredients. 1 pack ng gelatin, 1/2 cup of tapioca pearls, 1/2 cup brown sugar, at 3 cups of soy milk. Sa mga vegetarian friends ko, instead of using gelatin, gumamit na lang kayo ng agar-agar. Agar-agar. First step, switch on the stove. Put it to low to medium heat. So pag mainit na yan, nilagyan na natin tong soy milk. Papainitin lang natin yung milk and i-avoid natin siya mag-boil. Actually, naisipan ko nang gumawa ng taho made from scratch, as in from soybeans. Kaso medyo hassle siya kasi nagagawa ka pa ng milk. Medyo mahaba yung process. Mag-boil ka pa, tapos pipigain mo pa siya, tapos 2,000 years later. So, to avoid yung hassle, considering the fact na mag-eat lang naman yung difference sa cost, soy milk na lang yung gamitin nyo, tsaka gelatin. Alright? Okay, ngayong mainit na siya, time na para ilagay si gelatin. Okay, habang mainit siya, haluin na natin, okay? Haluin lang natin hanggang ma-dissolve yung gelatin. Dito kasi may binibentang ibang flavors ng soy milk. May strawberry, may cappuccino, tapos may chocolate. So next time, try natin yun. Gusto ko strawberry. Si Louie, feeling ko gusto ng chocolate. Yes, sir. So yan, completely dissolved na yung gelatin natin. Ngayon... Soya. Oo nga, soya nga yan. Okay. Galing, galing. Talino. Soya, no. Okay, so yan. So yan na. Tapos na yung soya natin. Uy, parang kabulat ko si Mimia doon. Tingnan. So, yan. Yeah! Char. Lalagyan na natin siya dito. Na-transfer na natin siya. Yan. Mapalamigin ko lang siya ng onte bago ko siya ilagay sa ref overnight para maging gelatin texture na siya. By the way, you need 1/2 cup of water para i-dissolve tong brown sugar para sa arnibal natin. Okay? So, lalagyan na natin siya ng 1/4 cup. And yan. Haluin lang natin siya hanggang maging completely liquid na siya. Yan. So, ready na yung arnibal natin. Again, let it cool and put it in a container. So, I'm going to reuse this one and put it there. Louie, para i-insert natin yung video mo. Galit na galit ka nga nun eh. Ano ba? Baliw? Ano ba inaamoy mo? Ano ba inaamoy mo? Baliw? Basta. Ano? Ano naamoy mo? Baliw. Kala mo kung sino magaling chef eh. Okay, pag ka. Pag ako... Galing, hindi na kailangan ng funnel, oh. Yung sa pagluto ng sago or tapioca pearls, kailangan natin ng 3 cups of water. Yan. Tapos ilagay ko na. Yan. Tapos iboboil lang natin siya hanggang lumaki na siya. Tapos wala na yung white na matigas sa gitna. Yun lang. Boom!
So, habang inaantay itong sagong maluto, may kukwento ako. Nung bata ako, gusto kong maging mandataho. Kasi ang cool. Alam mo yun, yung parang di ba may dalawa silang ganon? Wow. Tapos, pag binuksan mo, yung ginagano yung tubig. Louie, alam ba yun? Yung ginagano yung tubig, ang saya kaya nun. Tapos, nalagyan mo ng arnival, tapos yung sagong. Anyway, basta gusto ko maging ganon. Pero ngayon, naisip ko, kung magtitinda ako ng taho, paano kung sisigaw ng taho? Hindi ako marunong, like... Practice. Try mo. Taho! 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 Ano ba? Or, taho! Crazy yan. I love it! Lights, camera, action! Taho! Taho! Ito pa, tuloy-tuloy mo yung tawag. Tuloy-tuloy yun, di ba? Taho! Taho! Depende yan sa mood mo. Kung anong sabihin sa'yo nung manager mo that time. Kunwari, sinabi ni Louie, happy! Ganito dapat. Taho! Pag sad, taho! Ganun. Pag, ano naman? Pag excited. Pag excited, taho! Taho! Ganun. Ano pa? Pag hindi sure. Taho? Taho? Pag takot. Taho! Taho! Pag galit. Taho! Taho! Gusto ko ikaw naman. Huwag mo na ako sa Hindi, gusto ko ikaw naman. Sige na, please. Busok na. Ngayon, hindi naman mo ako nag-stream dali. So, luto na tong sago natin. Ngayon, isa-strain ko na siya. Yan, so nilagay ko siya sa container, tapos nilagyan ko rin siya ng water para ma-soak din siya overnight. Kasabay ng soya, para pag sinalat na natin yung taho, pag nilagay natin itong sago, hindi siya dikit-dikit. I-drain na lang natin siya bukas. Okay, so matulog muna kami, and see you tomorrow. Tomorrow. Good morning mga ka-sleeping. I'm so ready to eat my Taho! Ikaw naman. okay. Are we ready to eat your? Taho! Tita Chrissy Achino? Ikaw ba yan? I love it! Okay, so, tiitan nyo naman. Tignan nyo yung taho natin. Ooh! Parang fat sa hita. Tignan niyo yung sago. Di ba, binuhal natin kagabi. Tapos, sinok pa natin siya sa water. See, wala nang white spot sa gitna. So, meaning, maganda yung sago. Ano ba gusto niyong taho? Yung hot, cold, maraming sago, maraming taho, or maraming sugar. Ako, my own preference is cold taho. So, perfect na perfect to kasi galing to sa ref. Kung gusto niyo naman ng hot, pwede niyo siya ilagay sa microwave. Kung ano preference niyo, comment niyo below. Okay? Para, wala lang, share na lang. So, yan, sineset up ko lang siya. Hey! Wait lang, dito. Hindi makatiis. Okay, tikman na natin siya. Wow! Isa pa. Sa mga nagtatanong sa akin kung paano gumawa ng homemade taho nung nag-post ako sa Instagram, ito na yung recipe. Super dali lang. Gawin niyo na rin sa bahay niyo. At kung nagustuhan niyo tong video na to, click the thumbs up. At huwag niyo na rin kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel namin. Hit the bell button para ma-notify kayo. Mag-subscribe na rin kayo sa Facebook namin, sa Instagram, at saka sa TikTok. Nasa TikTok na kami. So, Lugin Sleeping. Yun lang. See you on our next vlog. Thank you. Hi mga ka-sleeping! So tonight, magbumukbang tayo! I'm so excited. I've been waiting for this day. Ano yan? Hot pot Gutom day. na ako. Gusto ko kumain.